The way we shop has undergone a big shift from shopping in brick-and-mortar shops to online shopping platforms. Ito ang mga tinatawag nating e-marketplaces. Pag-uusapan natin kung ano ang mga oportunidad, emerging trends. Like sa offline, di ba, you have to pay for the mall, your rent fee. Pero sa Online, 0% commission, wala po kayong babayaran. Napakadali. Pwede po sa app at ang bilis lang pong mag-sign up. one of the good things about online shopping, the prices are quite Yes, competitive. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Joining us as we uncover more about the Philippine e-commerce market is Undersecretary Jean Pacheco of DTI E-Commerce Group. Magandang araw sa iyo, Usec Jean. Magandang gabi rin, CRV. O kaya sinabi kong magandang araw kasi minsan nakikita tayo sa YouTube at saka sa Facebook. Eh alam naman natin ngayon, halos sa lahat, anong oras nanonood. Oo nga. So magandang gabi rin po sa ating mga viewers at salamat sa patuloy na pagtutok po ninyo dito sa aming segment na online business at open for business. Last Sunday, napag-usapan po natin ang RA 11967 or the Internet Transactions Act. Ngayon naman, dadako tayo sa isa sa mga uri ng mga digital platforms. Favorite natin tong puntahan, si RV. Ito ang mga tinatawag nating e-marketplaces. Pag-uusapan natin kung ano ang mga oportunidad, emerging trends, para yan sa ating mga negosyante, At paano ba tayong mga consumer ma-encourage tayo na mag-onboard, sa mga e-marketplaces? At of course, tatanungin din natin sila, bilang consumer, kung ano mga pwede nating mga tips, Bumibili ka ba online? Siyempre. Usec Jean, napaka-exciting ng episode na ito. Kaya naman, ipakilala na natin ang makakasama natin ngayong gabi. Pero, bago natin ipakilala sila, Usec Jean has been, in Open for Business several times already. And alam ko, ito yung segment na pinaka-paborito mo. Ito yung topic na pinaka-paborito mo dahil nag-viral pa nga yung content namin na nabudol ka. Imagine, someone from the Department of Trade and Industry na nabudol. Kaya parang, sabi ko, I think this is one of the best opportunities for the Undersecretary to explain more and of course invite experts to talk about this budol both on the consumer side and the merchant side. Yes. Correct ka dyan, CRV. Hindi mo talaga nakalimutan ng aking kwento sa iyo. But later on, we will share it sa ating mga guests, Kasi talagang, kahit na nga taga-DTI, Pero talagang tayo po ay naging biktima, Naging biktima, Marami din akong natutunan, Marami akong natutunan. Kaya later on, we'll do that sharing. So, kaya naman, ako'y talagang natutuwa na tayo ay napaunlakan ng ating mga partners. Ito yung ating kilalang-kilala natin to, kaya very happy tayo nandito sila. Kasi ito yung dalawang malaki, Lazada at saka Shopee Philippines, na kasama natin sa talakayan na ito today. So, Ms. Sheryll, Nito is Arsuki, Commercial Segment Head of Lazada Philippines, and also lalo din ang employee number 22 ng Shopee, if I'm not mistaken, Ms. Erin Tagudin. She is the Head of Corporate Affairs of Shopee Philippines. Imagine mo, CRV, employee number 2, doon simulang sa pool, andyan na siya. Wow! Diba? Simulat sa pool, nandiyan na si Miss Erin. So, welcome to online business at Open for Business to Shopee and Lazada. Kumusta po kayo? Magandang araw po and masayang-masaya sa pag-invite nyo sa amin dito sa inyong programa at nalaman namin na nabudol namin kayo at I'm sure nakasulit tipid kayo sa Lazada, Usec Jean. Thank you sa pag-invite. maraming salamat po sa pag-invite sa amin. We're very, very excited po na ma-answer po lahat po ng questions natin, especially on online shopping. What we'll ask first is that, there's a lot of people who buy online, correct? Pero we're very interested on what are Filipinos buying? Maybe we can hear both from Shopee and Lazada. So what are Filipinos buying? Ngayon, syempre marami tayong binibili na mga para sa beauty products, mga skincare, mga pang-women's po na damit, pambahay.
marami rin po tayo, lalo na parating na yung holiday season, ano? So yung mga pang-holiday at pang-regalo. Groceries, marami rin po tayo yan sa makikita sa Lazada. Ang sa amin naman po kasi ay kailangan namin i-understand kung ano yung consumer trends and how the consumer behavior shifts. So, ang paraan po ng Shopee para malaman kung ano yung gusto nilang binibili is dahil nagbabago po yung mga ugali parate. And depende po yan kung ilang months po o kung anong month po, ano yung trend ngayon. So, sa amin po, nakikita namin maraming gadgets, fashion, definitely, ang lumilitaw ngayon, especially ngayon pong holiday. Alam mo, CRV, that's very consistent with what the statistics show, no? Because in the statistics, it really does show that number one is electronics, ayan, beauty products, tsaka fashion, no? Fashion. Siguro, I think if it would be good at this point in time, di ba, the question was, ano ba talaga yung mga binibili ng mga consumers? Yes. Siguro, ang next question muna natin, di ipagpatuloy natin dun sa mga consumers. Ano sa tingin ninyo, what are the usual, let's go with what are the usual, I wanted, kasi I'm more for the tips, no? Okay. But if you are a consumer, what would be the valuable tips that you can give para sa mga smart shopping online, para hindi katulad ko na sige. Sige. So sige, maybe we can hear to the biggest marketplaces in the country. Ang mabibigay ko pong tips is magbasa po tayo ng mga buyer reviews. Importante po yan para mabigyan tayo ng tips na maganda ba ang ating produkto or nababagay ba ito sa mga gusto nating bilhin. So, isa po yun at tinitignan din po natin yung mga seller rating, yung mga pagbibilhan po natin, no? Seller rating, chat response, gaano po sila kabilis na sumagot sa mga questions ng mga buyers natin. But before Erin answers, Sheryll, I observed also in the past, sige, sabihin natin, they read the reviews. Yes. Pero hindi ba uso rin ngayon sa panahong ito na maraming chatbots with the advent of AI? So baka naman yung nagre-review taga sa inyo rin. Pinsan, di ba? no? Oo, kumbaga kayo ng parang, merchant. baka di ba Nako, like say, like what we watch in the movies during elections, di ba? There is, and even in K-dramas, di ba? Parang there's really a mechanism now or a system where they can put in negative feedback to someone or an institution or positive feedback to someone. So Siguro, how do you respond to that? Actually, pareho po kami ni Lazada, pero may team po ang Shopee na naglulook po kung ito ay bot. So kapag nakita namin na merong system is paulit-ulit po na ganun ang response, makikita po namin kung fraudulent po ang review and saka po yun i-delete. And then we will put a penalty sa seller kapag po ganun ang nakikita namin. In addition po sa sinasabi kanina ni Ma'am Jean about dun sa anong pong mga tips para sa mga consumers ngayon. One po, not just reviews and actually ratings, is actually live streaming. Kasi gusto ng mga tao nahawakan yung mga bagay eh. So, pag pumunta po sila sa Shopee at pinuntahan po nila yung Shopee Live, makikita na nila at kung trusted nila yung influencer na nagsisell, then mas mabilis po nilang bilhin. Yun po, ayun yung una. Pangalawa po is meron po kaming Shopee video. Yun din po yung parang gagawa sila ng content na maayos para nakikita mo yung bagay already. So, isa po yun sa mga tip para maging isang smart shopper. At ang pangatlo, ito po yung ginagawa ko mismo, is pupunta akong offline, titingnan ko yung presyo ng bagay, tapos titingnan ko po sa Shopee kung meron, tapos kung mas mura, bibilhin ko sa Shopee. So, yun din po yung isa sa mga bagay na mga tips po namin. So can we go with that, the prices? So Yes, are you saying that you have products sold in the platform cheaper online than offline? Yes, ma'am. Talaga? Definitely. Definitely. Kasi walang kapital po eh. You don't have to pay rent, ma'am eh. Sa mga offline. Like sa offline, di ba, you have to pay for the mall, your For the rent rent. fee. Pero sa Shopee po, at
hindi na po kayo kailangan magbayad. Yeah. So yun yung sinasabi natin na pag yun ang isang kagandahan, no? One of the good things about online shopping is that you have the choice, and also you're saying that the prices are quite Yes. competitive, Competitive, yeah. than ano. So siguro going back dun sa so that was answered already na of course you have the system, both Shopee and Lazada, Yes. yung regarding the reviews kasi talagang usually talagang sinasabi talaga yon na baka naman mamaya basta positive review nandyan, pag naka-negative review dinidelete. So is that Oo, yung admin nung the page. yes. Hindi naman po madidelete Oh, and then- ng you seller can't. yun I po. see. Okay. Hindi po namin dinidelete kasi titignan po namin no, na bawat isang review ng consumer, syempre karapatan nila na magbigay ng review para po sa mga items na they bought in the platform. There's another question kasi nandito na sila, di ba? Okay. Manta kong question. Yes. What are the usual complaints of consumers that you receive about your merchants? So there are 3 things po na nakikita namin. One is delivery time. So that's why nag-create po kami ng on-time delivery. So ibig sabihin, kapag hindi nyo na-receive yung item within that specific time na pre-namis sa inyo, magkaka-voucher po kayo sa Shopee. Pangalawa po is yung sa item na sira. Kaya po ginawa po namin yung free and easy return and refund para po sa aming mga consumers. Tapos pangatlo po is yung minsan hindi na nila kailangan kasi nabili na nila offline. So nagkaroon po kami ng change of mind feature na kapag nagbago po yung isip po ng buyer, pwede po nilang baguhin. Is that a new development, Yes po. Erin? Okay. Yes. But how would you know? How would you know if the change of mind is really something legit? Kasi di ba, the change of mind can be something made up. Meron po kami policy dyan eh. Kailangan po nilang mag-follow dun sa mismong policy po ng change of mind namin. Okay. So hindi po just because nagbago lang isip mo, pwede mong palitan. Pwedeng nag-change of mind mo sa color, maybe, mga Pwede po, ganyan. ganon. Hindi ka pa rin pwede, Usec. Naulitin ko, di ba, in the States, kunyari, for example, ay, mag-attend ako ng kasal. Yes. Gown yon. Yes. So, bibili ako ng gown. Yes. Hindi ko tatanggalin Tanggalin yung yung tatak. tatak. O, susuot ko yung gown. Ay, nag-change of mind ko. Kasi nasuot ko na siya eh. Pero, ibabalik ko. Nag-change of mind ko, ayoko na ng gown. May certain dates din po ang change of mind. So hindi rin po pwede. Basta anyway, the point is there is a change of mind. I didn't Okay, know that. Miss Sheryll. Opo, sa Lazada, matagal na po namin itong ginagawa. Sa Laz Mall, meron po kaming tinatawag na 30-day return. So, within 30 days na nabili ninyo, pwede nyo pong ibalik yun. So, meron din po tayong change of mind na pinalawak natin ano yung mga categories, no, or mga klase ng binibili na pwedeng ibalik. So, pati rin po dun sa sinabi nga ni Miss Erin, no, regarding dun sa mga, ano ba usually yung mga reklamo na natatanggap natin. Kami po, ini-ensure namin na ma-deliver within the delivery promise. Kapag hindi nyo to na-receive, makakatanggap kayo kaagad ng voucher na 50 pesos agad-agad sa Laz Rewards. So, ina-ensure po namin na fast talaga ang aming mga deliveries. Siyempre, tinatanong namin yung complaint sa inyo. Siyempre, may government official tayo dito ngayon, di ba? Itago Ayan na. natin sa pangalan na Usec Jean. Paano kung hindi satisfied yung consumer naman doon sa reklamo nila sa Lazada or Shopee? So, siyempre, sa inyo yata babagsak o idudulog yung reklamo nila, di ba? Ano naman ang ginagawa po ng inyong tanggapan tungkol sa mga reklamong Nako, ito? oo. So, biglang ayan na, naging So, of course, under the Internet Transactions Act, and I know that our partners from Lazada and Shopee know this very well, no? Kasi we really have been in touch with the policy group of both companies. Maliwanag, no, sa Internet Transactions Act, na ang mga digital platforms kagaya ng Lazada at Shopee ay magkaroon ng isang redress mechanism. Meaning to say, dapat meron sila. So for example, si CRV, may complaint ka, huwag ka munang pumunta sa gobyerno. Pumunta ka muna sa kanila. So tatanungin natin sa kanila. Okay. You have a redress mechanism in place. So very quickly lang, para lang maano. Yes, you do, no? Yes, we do, ma'am. Oo, and then of course, Shopee. So later Syempre, we'll ask. we- So Okay. perfect question kasi yan tatanungin natin kung ano, how is the redress mechanism in place. Kasi under the Internet Transactions Act,
kailangan yung mga kababayan natin, kung kayo po ay meron kayong reklamo, ang una po ninyong takbuhan ay kung saan po kayo bumili. So in this case, kung kayo po ay bumili sa Lazada o sa Shopee, sa kanila po muna kayong magreklamo. Yan po ang nakasaad sa batas. Kasi nga naman, ayaw nating madiklag din, no, sa sobrang dami ng nagre-reklamo. Mas mabuti muna na kung saan kayo bumili, no, kasi sila po ay merong redress mechanism. Kung kayo po ay hindi nila pinapansin, na, di ba? Kung kayo ay hindi pinapansin ng Lazada, ng Shopee, ng mga merchants, yan po, no, kayo po talaga ay dudulog sa DTI E-Commerce Bureau na siya pong tutulong na mai-refer kayo dun sa tamang ahensya, no? Kasi depende yun, CRV, no, sa produkto. Ang government natin, may kanya-kanyang mandato, no? So kung ikaw ay bibili ng cosmetic, ang in charge niyan ay si FDA, no, Food and Drug, no, pharmaceutical. Kung ang bibilin mo ngayon, hair dryer o kaya consumer goods, si Department of Trade kasi sa amin ang standard. Pero Usec, sinabi mo kasi, pag hindi kayo pinapansin, maraming nanonood Yes. ngayon, pag hindi kayo pinapansin, ang Pinoy, di ba, hanggang kailan ka maghihintay na hindi ka papansinin? Twice, thrice. So, syempre, may mga Pinoy na, di ba, mainipin yan. Kaya nga may same-day delivery or next-day delivery. Mas lalo na yung complaint, di ba? Lalo na kapag nabayaran mo na. Syempre, yung mga nanonood, they're really clamoring for Right. responses. So, is there a specific metrics on this na, like say, they have complained already. So, how Yeah. long would they go to you na? So talagang ang kasi kagad, no? And we have to ask them again, no? Kasi babalik ako na maybe that question should be answered by you, no? Because ang sinasabi nga natin, usually, in fact, sa totoo lang, no? Minsan nagko-complain ka, sabay na. Kasi internet Sabay. di ba? Sabay ka na mag-complain. Nag-complain ka na sa merchant mo, di naman bawal. Pero yun nga lang, no? Kasi gusto lang natin maging mas efficient kasi under Internet Transactions Act, ang E-Commerce Bureau, they will follow up. How long is your time before you are able to address a consumer complaint? So, sa amin po, no, ang mga sellers namin or mga merchants, talagang iniengganyo namin sila na makipag-usap at mabilis yung pag-respond nila sa mga tanong ng ating mga buyers. In fact, meron kaming tinatawag na chat response rate. Dapat masagot nila more than 85% ng mga katanungan within the day na ma-receive nila ang kanilang mga chats ng kanilang mga buyers. Ngayon, kapag hindi po sila pinapansin, napakadali lang po sa ating app yung mga returns or claims. Ang number one priority po ng Lazada ay customer experience. Gusto namin na pag bumili ka sa platform namin, talagang maganda yung experience mo para babalik ka at fast at mabilis. Yan po, kapag nag-file kayo ng complaint sa amin, so una kakausap kayo muna LaziChat. Kasi malamang may mga katanungan po kayo na powered po by AI and also with our customer service. Kung kailangan po ninyo ng tanong at pagpa-file ng complaint, mabilis lang po with our chat na magagamit niyo sa ating app. Rather than po na mag-chat kayo sa seller, mas gusto po namin mag-chat kayo sa amin. So, yung click po namin sa help center, doon na po kayo makipag-usap sa mismong chatbot namin. At kung meron pa po mga konting problema, then doon po kayo magkakaroon ng sariling customer service na nakipag-usap kung ano yung reklamo. Yung halimbawa, nag-order ako ng damit na bumili ako ng medium. Binigay sa akin 2XL. O di ngayon, nagreklamo ako ngayon. So, gaano ko katagal bago ako ay mapalitan ng medium? Yung return and refund namin, mabilis lang yan, 1 to 3 days. 1 to 2 Yeah. 24 to Yeah. 48 hours po Yeah. ang Okay. return. 24 to 48. Depende po yan Depende sa, kasi dapat i-investigahan pa rin yan eh. I-investigate ko anong nangyari para fair din po sa seller. Pero kasama na yung 24 to 48 o Yes. mamaya isang linggo yung investigasyon tapos 24 to 48 after the investigation. Hindi naman po Hindi naman. aabot O, ano ng nga, ganon, para yeah. masagot natin. Yeah. So, 24 to 48 including the investigation. Yes, Investigation. including the Yes. investigation. Ayun. Kapag lagpas doon, Ayun. eto na, may Ayan DTI na. na tayo. Oo. The beauty of this exercise and the reason why we are making this conversation is that we are after the protection of the consumers as well. So it's really the collaboration or the partnership between the private and government sector. In my case, ano ba talaga yung naging tip, di ba? Yung naging tip. So ako, ang isang napakamalaking tip mula ngayon sa
mga consumer para hindi talaga tayo ay basa-basa muna nung technical specs, di ba? Ang mura-mura, ang ganda-ganda nung pinag-usapan natin. Kasi akala ko ang ganda-ganda itong binili ko na dish. Lagay ng plato. Dalang mura-mura. Ay, bili tayo niyan! Yan. May pagdating sa akin, dishwasher ni Barbie doll. Diba? So ano yung naging diba? When you buy, kailangan tingnan yung technical specifications. Yes. Diba? Yun yung So, kanina nabanggit nyo na, the review. Anything before we, on the tips, that practical tips talaga that we need. Buy, ito po yung isa, ako pa nagbigay ng tip, no? Magbili po kayo dun sa mga plataforma na talagang meron po kayong redress mechanism. Kagaya po nitong marketplace. Tsaka wag po kayong papayag na i-take out po kayo outside sa app. Yan po isa sa mga nakikita namin. Huwag po kayong papayag na pag sinabi ng seller, send ko na lang sa'yo sa Facebook, doon na lang tayo mag-message. Huwag pong ganon. Kailangan po ang transaction ay nasa app po. Kasi kung hindi po kayo matutulungan ng app. Yeah. So meaning, if you use that platform, all throughout, all the complaints, responses should be Yes. there. There. So assuming, sabi nila, sige, mag-text na lang tayo. Or Guaran- mag... Outside What if natin to. email? Yeah. Wow. Outside Hindi rin po, din. hindi po. Okay. Dapat guaranteed nasa app po. Nasa Yeah, kailangan makita namin yung transaction ng usapan para mas mabilis po yung investigasyon. Sheryl? Yeah. At saka lahat naman po ng tools na kailangan natin in terms of communication, nasa loob naman po ng app. So, mas makakatulong po both sa consumers and actually even sa merchants, no, na all their communications is within the app para po mas mabilis ang pag-resolve if ever may mga complaints. So, Usec, yun ang bago sa akin. Kasi magandang nalaman natin ngayon yan dahil when you go outside the app, that may not necessarily be documented anymore. Hindi Diba? ka na It's not covered. captured The by the traceability, system. yes. Sige, yun. Ayan. So, direct, Maganda yun. Sabi nga natin, yung ating segment na to would be to really tell our viewers about itong mga online business or e-commerce. So, we tackled about yung closest to our hearts na as a consumer, no? Pero there is also another objective, no? Because we want to grow e-commerce, no? And alam naman natin na yung mga entrepreneurs natin, pwede na mag-offline na, online pa. Di ba? Yun yung gusto Yes. natin. So, kung ikaw ay potential, no? Hindi ka pa onboarded, no? Ito nga yung mga sinasabi kong debunking myths, no? Yan. So, ito yung tanong. Mahirap daw mag-onboard sa mga platforms like Lazada and Shopee. Is that a myth? Is that true? Is that false? Myth. Myth. It's a myth. Sige, why is it a myth? 0% commission Commission. while you're starting in Shopee. So, 0% commission, wala po kayong babayaran kapag nag-start kayo ng inyong negosyo sa Lazada. At una sa lahat, napakadali. Pwede po sa app, tingnan nyo po rin sa account. Pwede po kayo doon mag-sell on Lazada. At ang bilis lang pong mag-sign up. Meron na kayong sariling store. Yeah. 0% commission, alam po namin no, na maraming example, mga housewife, even mga college students, mga OFW na bumalik sa Pilipinas, gustong mag-negosyo ng sarili nila. So, meron din po kaming mga account managers na matuturuan sila no, kung paano ba magsimula at palakihin yung negosyo nila sa Lazada. I'm sure merong likeness naman in terms of, but siguro lang kasi this is very important. Can you run us through? Kasi we say, madali, no? Madaling mag-onboard. We'll go with Shopee then if you think that there's something different in your process, you can make the correction. But can you talagang step by step, ganun pag sinabing madali, what is that? How is it madali? May produkto na po kayo. Kunyari, let's say, gumagawa po kayo ng from plastic to bags. Yan yung mga recycled Okay. plastics to bags. Take a good picture of it. Meron po kaming mga webinars sa Shopee University na pwede kaming turuan kung paano gumawa ng magandang picture. Click I want to sell sa personal profile po sa Shopee. And then, sino po? Mag-register lang po kayo. Lagay niyo po yung mga TIN and tax niyo para po sa BIR compliance. And then, take a picture po. And then, yun na po.
Again. Magsimula kayo. So, Description, if you are everything. not a merchant yet, Yes. can you go to Shopee University even if you are not yet a Yes merchant? po. Yes. Yes po. You can. You So can even po. in Lazada? Yes po, Okay. Lazada University. You can even search it sa... And you can. Yes. You Lahat can. ng aspiring. Kaya po minsan nakipag-work din po kami sa DTI, sa Go Negosyo. Yan. Assuming I don't have a business yet. Sa iba yan, hahanapan ako ng business registration. Yes. Kay Usec na naman yan. Yes. Di ba? Parang, teka lang, parang wala pa akong business name, ganyan. Pero dahil onboarding ang pinag-uusapan natin, baka naman doon sa onboarding ninyo, hinihingi yung pangalan ng kumpanya, mga ganyan. Baka napakahirap naman. Of course, balik ako, no? Kasi nga meron tayong Internet Transactions Act, no? So talagang required under the Internet Transactions Act yung certain documents na inire-require natin Yes. sa mga platforms. So CRV, ang ating mga platforms dito ay binibigyan natin ng 18 months, no? To be able to fix all of the necessary documentary requirements. So pero for purposes of yung tanong kaagad kanina, di ba? Ano ba yung kailangan na isubmit natin para kayo ay maging on board? So, unahin ko na, no? So, under the Internet Transactions Act, talagang una kailangan mo rehistrado ka, di ba? So, meron kang business name, may BIR. So in short, Oo. talagang si housewife, hindi talaga pwede kung siya mismo. Under the Internet Transactions Act. oo. So, hindi. So, kailangan niya talaga i-register yung business name niya. If that's the case, I would just use my Facebook account. That's possible, correct? Ganun ulit under the Internet Transactions Act, CRV, no? Naku, bagsak pa rin pala kay Usec. Hindi natin malulusutan pala si Usec Jean dito. Yun ang kagandahan ng Internet Transactions Act because we are protecting the consumers, no? Kasi yun talaga yung dahil nga napakadaling bumili online. Ngayon, pero kailangan nating pangalagaan yung consumers, maprotektahan natin na itong ating mga binibili ay safe at legitimate at higit sa lahat, pwede natin silang habulin, no? Kung tayo ay nagkaroon ng problema. Kaya pabalik ulit ako kay onboarding, no? Kasi yun yung isang myth na dinidebunk natin na gusto natin, katulad ng mga digital platforms, meron silang purpose eh. Ito yung sasabihin ko na lagi, kanina nag-cite ako ng statistics. Meron akong statistics na lagi kong mini-mention. Parang there are 70 million monthly visitors in Shopee, 50 million monthly visitors, I think, in Lazada. Can you imagine yan? Yun ang ganda ng platform, di ba? So, ang ibig sabihin, bakit ka magbebenta sa kanila? Kasi ang daming bumibisita sa kanila, right? So yun yung kagandahan and we want more, no? So, kung tayo yung, sabi nga natin, tayo yung consumer, meron din kagandahan na tayo ay sa mga kilalang marketplaces, no? Kasi kagaya yung kanina na, huwag kang lalabas kasi pag nasa loob ka, meron tayong mga rules na aasikasuhin ka ng marketplace platform. So, balik ulit ako dun sa question na in detail lang, kasi yun lang i-debunk natin, no? Madali lang, right? Madali lang po mag-register. Mag-submit ka lang ng Ano requirements. yung requirements, Sheryl, first? So, ang registration napakadali. Kailangan lang niyo pong magbigay ng phone number tsaka ng email address. Registered na kayo as a seller. Pwede na kayong mag-upload ng mga produkto ninyo. Ang mga requirements po natin is BIR 2303, valid government ID. Kailangan po nating i-register yung ating business. So, it's either by your name or kung meron po kayong business name. Pag meron kayong problema about that, pupunta na po kayo sa Shopee University. Kasi ini-educate po namin paano nyo makukuha yun. And nakikipagtulungan po kami sa BIR at sa DTI para mapabilis po yung mga proseso sa kanila. Kasi definitely, yun po yung takot namin nung una sa ITA actually, is that baka ayaw na nilang magbenta dahil ang daming steps na kailangan nilang gawin. Yes. So, ang ginagawa po namin full force na education and education, social media, and even sa mga webinars sa lahat po ng sellers at sa aspiring sellers para po maintindihan nila yung importance po ng compliance sa gobyerno. So yung kaninang sinasabi, yun naman yung segue natin, di ba? Yung digital platforms, no, they came to see us. And because of the BIR regulation. So in the BIR, we were able to successfully coordinate with the BIR. So ang nakalagay doon, pag ikaw ay Bambi registered, no, you are exempted if you are 500,000 and below. So that's a good na if you are, huwag kayong matakot kasi kung ang benta mo is 500,000 and below, wala yung Pero tax. kailangan pa rin po registration. Oo, kailangan lang maging Bambi ka. So, meron tayong mga ganung patakaran sa government na
pag maliit ka, hindi naman necessarily na ikaw ay, magbabayad ka na kaagad ng tax. Hindi. No? Basta ikaw ay registered na barangay micro-business. Yun. So, we are working very closely with the digital platforms. So siguro yun, no? So, I guess parang we are being assured na pag ikaw ay magbenta sa Shopee at saka sa Lazada, hindi totoong mahirap, no? Madali lang. In Yes. fact, yung second, walang commission. Yes. So wala kang babayaran, wala kang outright na babayaran. Yes, yes. So ngayon, ang next ko naman na na maganda din namang tanong is, if you were to describe the successful Shopee merchant or the successful Lazada merchant. First, bibigyan ko po kayo ng example sa jewelry brand. Started by an 18-year-old girl before. Hobby niya po yun dati na gumawa ng mga jewelries. Nagsimula siya sa Shopee. Tapos lumaki po yung niya, ginamit niya po yung social media niya para ma-promote yung mga items niya. Ngayon po, nagbo-move na po siya offline. Meron na rin po siyang mga sarili niyang stores offline. Brick-and-mortar So, na siya. ngayon po, makikita niyo na she's now 22 years old. So, makita niyo po ngayon na sa ganong batang edad na may entrepreneurship na pag-iisip, ay kaya pong maging ganong ka-successful. Is kaya po kahit sino din pwedeng maging ganun. As long as meron po silang perseverance, business analytics, kasi tutulungan po kayo ng Shopee kung paano nyo pag-aralan yung data, yung consumer shift, trends, and everything. Magiging katulad din po kayo ni Kyla. But can you cite a specific data on ROI? Parang what's the average? I cannot give you exact number, Yeah. but definitely there are a lot of people na sa Shopee na kumikita po ng 3 times sometimes or 4 times in an average day. Lalo na po pag sale. Dahil po, syempre, ginagamit nila yung mga solutions and tools and resources na nasa Shopee. Lalo na po kung ginagamit nila yung mga Live, Shopee Video, and nakikisali po sila sa mga promotions like flash sales and flash deals, then dun po sila lalong kumikita. Okay, let's go to Lazada. So, natutuwa ako na makarinig ng mga ganong storya. Marami rin kaming ganon na sellers sa Lazada, pero ang personal also na experience ko, itong mga sellers na ito, nabisita ko mismo sa bahay nila. Housewife, ang asawa po niya ay OFW seaman. Tapos meron siyang 2 anak. Nagsimula siya magbenta ng mga pabahay na damit, na mga terno, di ba? So, noong una po, pag dumarating yung mga orders niya, binabalot niya to sa sala niya. Ngayon, sa sobrang dami na niyang orders, ang ginawa po nung seller na ito ay yung katapat po niyang bahay, nabili na niya. Yun po ay isang successful story, At buong kamag-anak, tatay, nanay, mga kapatid, sila rin po nagbabalot na ng orders. So even them are now productive, and she is so happy kasi she can extend also employment to other people. So may mga ganon, housewife. Meron din po kaming kilala na college students na yung magulang po niya ay may hardware store. Siya mismo, sabi niya, ako na ang magtatayo or magsisimula ng store natin sa Lazada. Kagaya, simple lang po yun, sell on Lazada lang sa app. Dati po, tricycle lang ang ginagamit nila na panghakot ng mga materyales galing sa suppliers nila, Ngayon, meron na raw silang 6 vans. So, 6 vans tsaka mini trucks. Yun po yung mga klase ng mga istorya ng mga successful sellers na talagang naman nakakapagpataba ng puso para sa amin. The concept of your segment, of DTI's segment here in Open for Business, is really to inform the public about the beauty and the transparency, especially with the Internet Transactions Act. Pero kahit po naririnig nila ang mga brands na Shopee at Lazada ngayon, ay hindi lang naman tumutulong ang DTI para sa mga malalaking players katulad nila. I think in one of the episodes you mentioned about the total ecosystem of this e-commerce. But ano po yung pwede ring platform or ano ang naitutulong din ng DTI para matulungan naman yung hindi naman kasing laki ni Lazada at ni Shopee. At kaya naman po nandito ang dalawa nating mga experts na bisita ay mas marami kayong subscribers and members, kaya
mas magandang sa inyo na kayo ang nagbibigay ng mga examples. But what about the smaller players? Kaya nga maganda na merong show, no? I think yun yung gusto natin, yung advocacy. Babalik lang tayo kay Internet Transactions Act. In-identify ng Internet Transactions Act yung various business models, no, ng nasa e-commerce. So, nakikita natin meron tayong digital platforms. So, nandito ang mga e-marketplaces. Yung mas nakakarami doon, yun yung tinatawag nating online merchants. So, itong mga online merchants, yun yung mga nagbebenta sa Shopee, nagbebenta sa Lazada, nagbebenta sa Facebook, sa TikTok. Meron din tayong mga e-retailers, no? Na siyang yung mga may brick-and-mortar. Ang usapan natin ngayon, bitin na bitin. Di ba? Siguro 3 pa lang yung questions na natatanong natin, Usec. Kaya siguro imbitahin natin ulit. Mag-ulit tayo. Mag-ulit, ng episode na to ng Marketplace. Kasi primera pa lang. So, we hope that they can come again. So, let's do another episode on the Marketplace. I think this discussion deserves a longer segment and longer airtime. Tama po? Kasi talagang, as I said dun sa we intend in the next few more episodes, we will really invite the other merchants. No? Kasi yung platforms kasi sila, di ba? Pero paano yung mga online merchants? Yun naman yung mas nakakarami. Meron din tayong ganun. Pati yung mga last mile, logistics, digital payments. So yung buong ecosystem, i-cover natin. Sige, bigay na natin sa kanila ang mikropono para at least yung sinabi mo kanina, Usec, ano pa yung mga tips ng inyong mga platform para sa sa consumers at pangalawa doon din sa mga merchants ninyo, di ba, na gustong gumamit ng inyong platform. Tapos meron tayong palibreng question daw, depende kung ano yung sasagutin nila. What's new? Ayan. Yes. Kasi we are also for innovation. So, you may want, since the floor is yours, siguro, why don't you share to the viewers either any of those, the tips, whatever, or what's new in Lazada, what's new in Shopee? This coming 12/12 po, malaki po ang sale, 70% off pa. Sumali po kayo. Lalo na ang ating mga consumers at mga buyers po at ating mga sellers. Sumali po kayo dyan. Gamitin po natin ang live streaming. Meron din po kaming bagong feature na tinatawag na Shopee Video na pwede po kayong gumawa ng content na based dun po sa product nyo. And then, tingnan nyo po yung mga ratings po ng ating mga sellers. Tingnan nyo rin po ang kanilang mga reviews para hindi rin po kayo magkaroon ng problema. At lagi po kayong tatawag sa aming help center. May isang konting message lang po doon para mabilis po ang return and refund. Yun po, para po maganda ang consumer experience nyo. Lazada? What's new, no? Dito po sa Lazada, syempre meron din tayong 12/12 na inaabangan ng ating million na consumers at lalo na ng ating mga merchants also kasi malaki ang kanilang kikitain dito. What's new sa Lazada? Meron din po tayong live stream, marami po tayong vouchers doon at mga brands at marketplace sellers na nasa live stream. Of course, abangan po natin ang ating mga vouchers para po naman talaga namang low price guaranteed ang ating mga mabibili sa Lazada at mabudol ulit, no? Si Usec, pati na si CRV. So ngayon meron din po tayong Lazy Chat. This is an AI powered chat GPT para ang atin pong pagbili kapag meron tayong mga katanungan ay mag-guide po tayo, no? Para mapili natin ng ano yung best na relevant po para sa atin. And wag nating kakalimutan ng choice. Sa choice, pag nakabili po kayo dyan ng 3, free shipping na. Pag bumili po kayo ng 5 item, ang pang-6, meron po kayong libre. So, ito po yung mga kailangan natin also na abangan sa Lazada. Kasi ang sa amin po, we are really dedicated in building a trusted platform which is also engaging to our consumers. That's why we are really partnering with our local government agencies. Usec, talaga namang hitik na hitik sa kaalaman ang naging discussion and I hope that both of you can come back here. It could be an individual guesting so you can have the entire hour discussing about the latest trends. And there's a lot of insights definitely that we will get from you, especially the viewers of Open for Business. Usec? Thank you very much to Erin. Thank you very much to Sheryll. Thank you so much for joining us. Kulang, no, ang 15 minutes. We are very happy that I myself, no, I've learned a lot.
And as a consumer, I promise to really read the reviews, no? At saka hindi ako dapat lumabas. Doon lang ako, no? I will... Yun, kasi lumabas oo, ka. hindi ako lalabas. Okay, yun, nabisto na naman natin si Usec. Kasi talagang magandang case study si Usec Chin. Sige. And again, I thank you, Sheryll and Erin. And of course, Undersecretary Jean Pacheco for this episode, for giving her time and her efforts. We thank DTI for the support to the viewers of Open for Business and the show itself. Makakaasa ang ating mga tagapanood sa mga susunod pang diskusyon at pagbibigay kaalaman kasama si Undersecretary Jean Pacheco ng Department of Trade and Industry. Maraming salamat CRV at maraming salamat muli sa ating mga tagapanood. Sana ay patuloy kayong sumubaybay sa ating online business at Open for Business para sa mga mahalagang impormasyon, updates sa mga proyekto at inisyatibo ng Department of Trade and Industry tungkol sa e-commerce at iba pang related matters. Magandang gabi po sa ating mga kababayan. And our buzzword for the week is e-commerce enablement. It is about providing the resources, technologies, and knowledge necessary for businesses to effectively sell their products online. It involves everything from setting up an appealing website to leveraging data analytics for smarter decision-making. And our quote for the week is from Michael Ross. He said, "In a world where consumers had limited choice, you needed to compete for locations. But in a world where consumers have unlimited choice, you need to compete for attention. And this requires something more than selling other people's products." Maraming salamat sa inyong lahat sa isang oras na pagsama sa amin upang tunghayan ang isang makabuluhang usapan ukol sa negosyo dito lang sa Open for Business. Hanggang sa susunod na linggo, samahan nyo kaming muli dito sa Open for Business. Catch us too on Facebook and YouTube. Like and subscribe on our social media page at Net25 TV. We will bring you more insights from industry experts, thought leaders, CEOs, and featured SMEs. Together, let us help encourage business development in the Philippines. Sharpen your business acumen, feel the pulse, and set the trend for as long as you are informed and open for business. Ito po si Cesar Vallejos. Marami pong salamat. And thank you so much for coming. Thank Meeting you. tayo. So thank you.